Maraming salamat po. So, yun guys, yun nga, tara na, pupuntahan na po natin yung mga bata. Hindi siya sa school niyo, ito yung, ito yung ba? Anong, ay ito. Oh. Ayan po mga... Pasukat mo na. Oh, sige, try mo daw yan. Malaki, maliit. Ah, malaki. Sige. Try natin. Yung anong size nito? 30, 35. Maliit pala yung paa niya. Ah, ito yata, oh. Dito tayo. Ito, try mo daw. Dito. Ah, ito. Ito ba? Nasa 35 ang kanya. 35 or 36. Ito. 34. 35 or 36 yan. Ako po. Hindi na. Ah, ito. 35. Try mo. Maliit, 36. Walang... Saan yung ano dito?
Carmi. Sabihin mo kay Tita Carmi. Salamat po, Tita Carmi, sa bigay niyong Ikaw nak grade 2. King Home. Ito na po yung nabili po namin para kay Toto at saka kay Chela, Chirian. So tayo ay magbabayad na. Dito. Sige lang, mauna ka lang doon, Nay.
Ayan mga kagapay, nandito na po kami sa bahay. Kararating lang namin, galing kami ng anong mall nga yun? King Home po. King Home. So, ito na po yung nabili po namin. Ayan, makikita nyo naman sa unang video namin. Nandito na yung mga bag nila, medyas, mga gamit po sa school. Ayan. Si ano muna yung binilihan po natin ng gamit. Yung anak ni nanay na si Cherry Ann. Rich Ann po. Rich Ann. Tapos si Toto. Ayan. Kasi si ano po, si Mark dyan ay nag-ano po siya, nangangalakal. So, mamayang ano po, mamayang padilim na po siya nakakarating. Ayan, so gusto ko lang din pong pasalamatan po yung nagbigay po sa kanila ng pambili ng mga uniform. Ako muna yung magpapasalamat, si Tita Carmi. Maraming salamat po, Tita Carmi. Sana po ay mas dagdagan pa yung mga blessings na pumapasok sa iyo. Nay, ano pong masasabi niyo, Nay? Maraming salamat po sa nagbibigay po ng gamit ng mga anak ko po. Kung wala po, baka wala silang mga gamit na bago po. Maraming salamat po sa nagbigay po. Opo. Actually po, sinama namin si Nanay kasi nga kailangan din ng may guardian. Hindi po pwede na kami lang yung lalakad na yung mga bata. Ayan, siyempre para din po sa kasiguraduhan po or yung kasiguraduhan po ni Nanay na alam mo na baka sa diba? So yun, Toto, ikaw ayan, si Toto. Ayan, baka gusto mong magpasalamat, Toto. Salamat po. Ayan, sabihin mo, salamat po, Tita Carmi. Uy, dali. Sabi mo. Dali mo, salamat po, Tita Carmen. Sa bigay niyo po sa amin. Oh, tita mo yun. Pasalamat kay tita. Salamat. Salamat po, Tita Carmen. Ayan, pagbutihan mo yung pag-aaral mo, baka malay mo pag maganda yung grades mo, and mas lalo pa niyang baka bigyan ka ulit ng di ba? Next time na baka bigyan ka ulit ng pambili ng mga gamit, di ba? Ayan. Anong masasabi mo sa mga bigay sa ni Tita Carmi mo? Maraming